Kami po ang Urban Family Unified Youth Organizations at kayo ay nanonood ng Sanggunian Monitor. Magandang hapon, Olonga po. Ngayon po ay Martes, September 9, 2014, araw ng Sanggunian Monitor. Ito po ang inyong konsehal, ang inyong kaibigan, ang inyong friendship, Edic Piano. At ito naman po ang inyong ka-friendship, Tet Marzan Estrella. Samahan niyo po kami hanggang alas 2 ng hapon. Yes. Ngayong Tuesday. Siyempre Yes, sa lahat friendship. po ng gustong tumawag o magbigay na kanilang suggestion o komento, maaari niyo po kaming i-text o tawagan sa Smart 0999-888-6509 at sa Globe Friendship. Ay 0917-421-3446. O kaya ay follow us on Twitter, just search at Sanggunian TV 22 o kaya naman ay i-email niyo po kami sa sanggunianmonitor@gmail.com. Meron Yes. din tayong FB Friendship. Yes. I-like niyo lang po ang Sanggunian Monitor at meron po dong Ustream tab kung gusto niyo po kaming mapanood ng live, 'di ba? Yes, Friendship at oo, meron pa tayong click ibang nyo lang po. FB account. Yes, oo. Meron yung Olongapo City Council Friendship. Pwede kayo pong magtanong doon. Pwede po kayong magbigay ng inyong suggestion. Sabihin nyo lang po sa amin ni Friendship Tet. Pwede nyo kaming i-PM kung ano yung mga gusto nyong i-discuss, kung ano yung mga reklamo nyo na pwede naming ipabatid sa madla dito po sa Sanggunian Monitor. At Yes, at syempre, of course yung friendship. ating mga friendship, yung ating mga personal FB account, no, pwede rin nilang gamitin yung akin, yung Edic J Piano at Edic Piano at yung sa iyo, of course. Yes. Syempre may mga nagpi-PM din sa atin doon. Right, oo. Sa ating mga FB account. Yes. So, syempre, ang unang-una na natin, friendship, itong ating SK election. Yes, oo, friendship. Alam mo ba na may ipinalabas na ang COMELEC na COMELEC Resolution number 9899 noong September 5 at ang sinasabi dito ay itinakda sa September 20 to 29, 2014 ang pagpaparehistro para sa Sangguniang Kabataan o SK election sa February 21, 2015. Sabi ni Commission on Election spokesman James Jimenez, if you remember, the SK elections were supposed to be held last year, but in the wake of calls for its abolition, Congress instead vetoed or voted to postpone the elections in order to have time to pass a law that would either amend or revise the SK system. Ngunit dahil walang batas tungkol sa SK, sinabi ni Jimenez na the SK elections will have to be held this time. Sa bisa ng COMELEC Resolution number 9899 na ipinagtibay noong September 5, sinabi ni Jimenez na makakapagparehistro para sa SK po sa mga Pinoy na 15 to 17 years old sa February 21, 2015 at mahigit 6 na buwan ang nakatira sa barangay. So yan ay balita galing kay Raimundo Antonio sa balita. Wow, noong so balik na September naman na friendship ang SK. Yes. At ang ibig sabihin nito, siguro kailan babalik yan sa Sanggunian? Kasi nga nitong mga nakaraang mga ilang buwan na ba na wala tayong SK, no? Friendship. So Dapat nitong October, di ba? Yes, oo. So babalik po yan at lalagyan. Ang problema natin, friendship, tinanggal nila yung budget ng SK, ano? Sa atin, Oo. oo nga. Pero dapat malagyan Sa nila. Sanggunian. Bali Oo, sa so, supplemental ay right. kailangan syempreng malagyan yan. Oo, tama. So ayan, no? Welcome Ayan. sa ating mga kabataan. Dapat So lahat ng 15 to 17 years old magpunta na lamang po sa COMELEC ngayong September 20 hanggang 29. Ayan, oo. Maganda yan kasi yung ating mga kabataan ay natututo ng tamang pamamalakad sa pamahalaan, no? Gamitin lang sa tama, friendship. Kasi nga yung iba sinasabi masyadong maagang pinupolitika ang mga SK o mga nung araw kabataang barangay yan kay Amy Marcos. So naging sangguniang yun nga, ano? So wala pa rin palang yung friendship kabataan, pinag-iba oo. doon sa edad, 15 to 17. Right, Kasi oo. ako personally nakikita ko dyan masyadong bata. Yung mga yun 15 na to 17, nag-aaral pa kasi yan. Hindi katulad nung dati, 18 to 21. Yung mga iba, halos karamihan, nakapagtapos na ng pag-aaral. Kaya meron na silang sariling mga desisyon, sariling pag-iisip, di ba? Right, Tungkol sa hindi- mga proyekto, tungkol sa kung ano talaga yung boses nila. Tama. Pero pag 15 to 17, I doubt. Kasi, Pero, oo nga, ayun. friendship, no? Medyo mahirap pa yan. Lalo na, hindi makakonsentrate yan. Kasi saan ba magko-concentrate? Sa pag-aaral ba? Sa kanilang pag-upo bilang SK chairman, no? Kaya nga, Yun
'di ba? So marami tayong dapat din na pagtuunan ng pansin tungkol sa bagay na yan. At may iba pa bang balita, friendship? Yes, yun namang friendship sa police thief. Yes, oo. Nako. Alam mo ba na sinasabi ng iba ay na-solve na ang EDSA abduction. Ayan, makikita mo yan ay courtesy ng ng interaction.com. Na naging viral kasi yan sa Facebook, at sa iba pang media. Sabi dito, authorities on Monday presented 2 men, one of them a policeman, who they said were among the 8 people involved in an incident at EDSA that went viral on social media, indicating an apparent kidnapping. They were identified as Police Chief Inspector Joseph De Vera, who covered his head with a green shirt as he was presented, and one Martin Lico. Earlier, the Department of Interior and Local Government Secretary Mar Rojas II said one of the persons caught in a photograph surrounding a sports utility vehicle and EDSA has been arrested. Yan. Rojas withheld the identity of the man but hinted that he is a policeman. The photo, taken by a concerned citizen, went viral on social media and stirred public curiosity as well as the concern of law enforcement agencies. The photo showed armed men in civilian clothes, supposedly having emerged from 3 to 4 vehicles surrounding the SUV. Eyewitnesses said the man forcibly dragged the driver of the surrounded car into one of their vehicles. Reports later said the man who was seized was a trader in the Ortigas area and that the incident had the classic features of a hulidap. Ayan na nga ba, hulidap friendship, di ba? Where rogue policemen stage an arrest on some trumped-up case but are actually out to extort money from a victim. Radio reports said the arrested suspect has supposedly implicated some ranking police officers as involved in the abduction incident. So sa 8 ay 7 ata ang pulis doon at may mga ranggo pa, friendship. Nako, isang nakakalungkot na balita yan, friendship. Yan. Kasi yung mga taong dapat ay pumuprotekta sa mga taong bayan ay sila ngayong nakakasama dyan, primary suspect dyan sa mga krimen na ganyan. Ako, friendship, no? Ang nakakatakot nga dyan, friendship, dahil may mga ranggo sila, ang mag-iimbestiga ay yung mga, syempre, mas mababa sa kanila. Di ba? Oo. O paano yun, di ba? Ayan, talaga ang mga dapat na siguro yung may mga batas tayo dyan tungkol sa mga ganyan peace and order. Siguro kailangan reviewin ulit friendship dahil talaga naman parang hindi nawawala yung ganyang klase ng mga krimen, no? Since time immemorial hanggang ngayon na nasa matuwid na daan na ang pamamalakad ng ating gobyerno supposedly ay may mga ganyan pa ring krimen na ang talaga ng kalooban, friendship, nakakasama ng kalooban ay yung mismong mga otoridad ang gumagawa ng ganyang krimen. Paano mo nga daw babantayan? Ang supposed to be ay nagbabantay sa'yo, di ba? Naku, napakahirap nun. Kaya friendship, hulidap ba naman? Kaya dito sa Olongapo, friendship, nabalitaan mo, ang daming nga kasing mga kaganapan, mga snatching, no? Nung nakaraang araw, 2 snatching, isa sa Magsaysay at isa dun sa may James L. Gordon Hospital, no? Na magkasunod na snatching. Pagkatapos, ang daming ulat ng nakawan, no? Friendship nakawan sa mga barangay. Lalo na sa amin kasi medyo alam namin yan sa Barangay Santa Rita, no? Na kung ano-anong mga ulat. Yung iba doon ay hindi officially na i-report sa ating mga kapulisan, kaya po walang record at hindi na follow up ng ating mga kapulisan. Ayun. Siyempre sa lahat po ng mga nabibiktima, dapat po para may record tayo at siyempre ma-actionan natin kaagad, kailangan talaga i-report nila sa pinakamalapit na pulisya o sa barangay hall mismo, di ba? Kung saan sila malapit talaga. At yun nga, no, siguro friendship, kailangan natin ulit ma-interview yung ating mga police officers dito sa lungsod ng Olongapo dahil nga sa lumalawak na mga balita na yan na hindi natin masyadong natututukan sa media, local media dito sa lungsod ng Olongapo. Pero ipagtanong mo sa mga kapitbahay mo, sa mga tao, talagang sinasabi nila na lumalala po ang krimen na akyat bahay, no, friendship, nakawan, no, sa maraming report
friendship, yan malapit sa bahay ng iyong mother sa Mactan, no? Na Sa talaga Sibol. naman matindi yung mga ulat doon tungkol sa mga nakawan. So, one of these days siguro po ay imbitahan namin muli ang mga opisyal ng ating local police para po ma-interview dito sa malaganap na nakawan. At pati na rin, friendship, daw hawak din ba nila yung sa droga? Kasi, daw PDEA yan, may local PDEA tayo. Nakikipag, naman sila, coordinate. Sobra rin po yung report, yung mga ulat na natatanggap namin tungkol naman sa mga kabataan na gumagamit ng droga dito sa lungsod ng Olongapo. So, dapat po yan tutukan. Okay, friendship? Okay. Ayun. Mamaya po ay pag-uusapan namin ni Friendship dahil bukas ay magkakaroon po kami ng session sa Sangguniang Panglungsod ng Olongapo at pag-uusapan po namin yung mga nasa first reading, second reading. So wag po kayong aalis at babalik po ang Sanggunian Monitor. We accept Lady Bed Spacer. And don't you worry about the rainy season because we got it all under control. And for your safety, we got a 24/7 armed security guard with trained guard dogs and CCTV cameras. It is also well lighted at night. Plus, we have a backup generator set just in case the electricity is off and a strong water system for everyday use. We are located at Purok 3D, Farmers Lane, Mayumi Street, Barangay Santa Rita, Olongapo City. Contact this number and look for Miss Libay. Enjoy life while you're still young. Be mentally alert and energetic. Shape up. Give your body the calisthenic you need, which will help you improve. Come and enroll at the biggest gym in the city. G-Gym Bodybuilding, Karate, Aikido, Kickboxing, Taekwondo, Ballroom Dancing, and more. Call or text at 0927-518-7889. Look for Miss Jenny Escal, the manager, or see us at number 1 Lower Calaclan at the back of DWGO, DWOK FM Radio. We want you to visit our place too. Gigi Bodybuilding. Life is beautiful if you know that health is wealth. The memories of life is the gift of Heritage Garden, Olongapo's newest and modern private cemetery. Heritage Garden is very well maintained to give your loved ones a peaceful, eternal rest. Come and visit us and avail of our reasonable rates. Life is everlasting at Heritage Garden. Heritage Garden at Tabacuan, Santa Rita, Olongapo City, with offices located at number 1 Lower Calaclan, Olongapo City, at DWGO, DWOK, or Civic Broadcasting Corporation Building, beside G-Gym, Olongapo. You may call the manager, Ms. Nida Nerpiol, at 223-2770. Kami po ang Urban Family Unified Youth Organizations at kayo ay nanonood ng Sanggunian Monitor. So, nagbabalik po ang Sanggunian Monitor. Again, magandang hapon po sa inyong lahat, sa amin pong mga suki na tagapakinig
dyan sa kanilang mga bahay, no? Sa mga bundok, friendship. Ang dami nating tagapakinig sa bundok ng East Bahak-Bahak, Santa Rita, Gordon Heights, Barreto, Kabalan. Kabalan. Old Ayan, Kabalan oo, at oo. New Kabalan. Dahil mahirap po yung cable doon, ano? Wala silang mic, Cat-B cable. Kaya nakatutok sila sa antena, sa kanilang mga televisyong pang-antena, at nakatutok sila dito sa SBC TV 22 Sanggunian Monitor. And friendship, binabati din natin, no? Marami yung ating mga security guard na mga kaibigan na parate tuwi na nang nakikinig sa atin, yung mga vendor sa Bagong Palengke, kay Madam Layo dyan, at mamaya po ay magkita tayo sa ating committee meeting mamaya. At yung ating mga kaibigang tricycle drivers at jeepney drivers, friendship, na parating nakatutok sa atin. At pati sa Sangguniang Panglungsod ng Olonga po na nakamonitor sa atin. Sa inyo pong lahat, magandang hapon. Ayan. Ayun, friendship. Siyempre, dapat lahat batiin, pati mga nakamonitor talaga. Anyway, at dahil dyan, eto na, tumutok na tayo sa session natin. Yes, friendship. Bukas, Wednesday, Yes. magkakaroon tayo ng session. At ilan sa mga ipapapasa o kaya ay nakalista sa ating mga ipapapasa itong nasa first reading natin. Yes, Basahin friendship, ko go ahead. lamang. Etong number 1 ay dati nang nasa first reading. Ito yung ordinance prohibiting the use of plastic bags on dry goods. Ang second item naman natin ay yung draft ordinance number 2014-0-21. An ordinance amending Section 6, Paragraph C, Section 12, Section 18, and Section 19 of Paragraph B of Ordinance number 2024, Series of 1990. Ito naman yung tungkol doon sa ating mga junk shop dealers, di ba? Yes, friendship. Ayan, junk dealers so, business. ordinansa yan, ano? Yes. Ito naman pangatlo ay Draft Resolution number 2014 R-80, a resolution strongly supporting the passage of Freedom of Information Ayan. Bill. Oo, medyo tutukan natin yan, friendship, no? Kasi anytime ay pwede na po natin yan ipapasa, ipasok sa second reading. Siguro by next Wednesday, friendship, ay nasa second reading na yan. At susubukan po namin ipapasa sa Sangguniang Panglungsod ng Olonga po. Dahil nakikita po natin ang kahalagahan nitong Freedom of Information Bill, na ang chairman po niyan sa Senado ay si Senator Grace po, at actually nakapasa na yan, friendship, no? Sa Senado, at ngayon ay nasa Kongreso. Pinagsama-sama po lahat ng mga bills, no? Sa Congress at sa Senado, at pinag-aaralan ngayon. At ang rinig ko, friendship, ay mukhang karamihan naman daw ay mukhang aaprubahan itong bill na ito. Kaya lang medyo mainit yung kanilang usapan doon sa mga exemptions, friendship, no? Andoon yung mga contentious issue, no? Pero talagang inaano nila yan. Talagang binubusisi ng husto, no? Ito daw yung, so far, ang balita ko, no? Sa isa sa mga nabasa ko, ito daw ang pinakamaraming committee meetings and hearings na naganap, no? Sa kasaysayan ng committee hearing sa Senado, no? Friendship. Naku yan, Senado na yan. Baka naman marami yung tinatago, kaya ayaw magpapasa na itong FOI bill. Kaya nga importante yan, lalo na dito sa atin, friendship, no? Na actually, kamakailan lang ay sumulat tayo sa ating punong lungsod na si Mayor Paulino na hinihiling bilang chairman ng Committee on Public Information, friendship, no? Dahil ang dami talagang nagrereklamo at naririnig tayong balita tungkol sa mga ghost employees sa City Hall. So ang iniisip ko, para matapos na po yung mga ganyang mga chismis o kung ano-anong sabi-sabi tungkol sa ghost employees sa City Hall, minarapat natin na sulatan ng ating mayor, friendship, no? Na humihingi tayo ng kopya ng lahat ng listahan ng mga empleyado, consultants sa lungsod ng Olonga po. Pero meron siyang sagot. Mamaya, friendship, hanapin ko lang yung letter na sagot ng ating mayor. At least sumagot. Sige, mamaya. Sumagot Ito, siya. basahin ko muna ang ating draft resolution Yes, tungkol please. dito sa FOI bill. Sabi dito, whereas the state recognizes the right of the people to information of public concern and adopts and implements a policy of full public disclosure of all transactions involving public interest. Whereas the Senate passed in third and final reading Senate Bill 1733, or the People's Freedom of Information
Sponsored by Senator Grace Polia Manzares, the measure aims to eliminate corruption in the bureaucracy by opening government transactions to the public and holding government officials accountable for their actions. Whereas, the House of Representatives has yet to pass its version of the Freedom of Information Bill, and their technical working group is consolidating different versions filed in the lower house. Whereas, the business community and other stakeholders is pushing for the passage of the FOI bill, and with no other than President Benigno Aquino III is endorsing its passage. Whereas, the city of Olongapo takes pride in its thrust for transparency and good governance. Now, therefore, on joint motion of Councilor Eduardo J. Piano and Councilor Irma Yvette Marsan Estrella, with the unanimous accord of the members of the Sanggunian Panlunsod present, resolve as it is hereby resolved to strongly support, as it hereby supports the passage of the Freedom of Information Bill. So, yan po yung draft resolution ng ating para sa ating Sanggunian session tomorrow, 'di ba? This is a resolution strongly supporting the passage of Freedom of Information or FOI bill. Yes, ang Ayan. importante dito kasi, friendship, di ba? Dahil ang slogan na rin lang ng city ay good governance and transparency, aba, talaga namang dapat, ano ba to? We stand, no, by that slogan na talagang transparency. At pag sinabing transparency, ay dapat kasunod yun accountability, friendship, no? So kaya yan, marami talaga ang nagpupush actually sa history, no, ng FOI bill. Nung panahon pa nung mawala ang diktadura ni President Marcos nung 1986, friendship. 1987 pa lang may mga bills na tungkol sa freedom of information, at naipon yung mga bills na yan, no, tuwing magkakaroon ng panibagong Congress at sa Senado ay merong mga nagfa-file ng bill tungkol sa freedom of information. Sa Senado, ang nabasa ko ay 11 bills ang nag-sponsor niyan, at siguro mga 20 lahat-lahat, friendship, kaya sa Kongreso ay siguro mga 11, siguro mga 9, no, o 10 na bills ang isinulong diyan sa Kongreso. Pero ngayon lang, no, 2014 na mula nung 1987 ay ngayon lang ulit natututukan, and hopefully, sabi nga ni Senator Grace po, ay maaprubahan na ito by the end of the year. So ina-expect natin, friendship, na maaprubahan ito. At yun nga, importante kasi, though nasa batas naman yun, friendship, di ba? Lalo na tayong mga miyembro ng Sangguniang Panglunsod o halimbawa sa Kongreso, yung member doon, ay pwede naman talaga silang mag-request ng mga importanteng data, no? Halimbawa, yung listahan ng mga employees, no, friendship, at kung ano-ano pa yung sa mga bids, di ba? Dapat yan ay ino-open, o dapat yan ay pwedeng ibigay kapag merong naghihingi, lalo na kung legislator yung nanghihingi ng kopya na katulad natin. At syempre, friendship, para mas malinawan yung ating mga nakikinig at nanonood, ito ay babasahin ko lang from the www.gov.ph. Syempre, ito yung isa sa mga website ng ating government. Yes. Ano po ba ang Freedom of Information Bill? Yes. The proposed Freedom of Information or FOI Act aims to mandate the disclosure of public documents. Yung sinasabi nga po kanina ni Friendship, di ba? The proposed bill also outlines the exceptions for public disclosure and the procedures for accessing public documents. So kahit po ipasa yung FOI bill, meron pa rin tayong mga tinatawag na classified documents. Ito yung mga hindi pa rin pwedeng i-disclose sa public. So pag napasa po itong FOI bill, siguro itinatanong ng iba, sino nga ba or who can ask for information? Actually, every Filipino citizen ay pwede nang manguha naman talaga ng ating mga public documents. To whom can you ask for information? All government agencies at lahat po ng dinefine sa under Section 3 of the proposed bill. So ano po ba yung mga impormasyon na pwedeng ibigay? All information pertaining to official acts, transactions, or decisions
as well as government research data used as a basis for policy development regardless of its physical form or format. So, pwedeng hard copy, soft copy, di ba? So, what information will remain classified? Ito yung hindi pwedeng i-disclose pa rin publicly. Una, information specifically authorized to be kept secret under guidelines established by an executive order and properly classified. So, dapat magkakaroon ng executive order na ano po ba yung pwedeng ilabas at hindi pwedeng ilabas. Oo. At hindi rin pwedeng ilabas ang records of minutes and advice given and opinions expressed during decision-making or policy formulation invoked by the chief executive to be privileged by reason of the sensitivity. Hindi rin pong pwedeng ilabas ang information pertaining to internal and or external defense, law enforcement, and border control. Friendship, ha? Kasi syempre siguro yung ating security, di ba? Security yan friendship. Yes, hindi rin pwedeng ilabas ang draft of orders, resolutions, decisions, memoranda, or audit reports by any executive, administrative, regulatory, constitutional, judicial, or quasi-judicial body. Kasi siguro ay drafts pa lamang ito. Hindi rin pwedeng ilabas ang mga information obtained by any committee of either House of Congress in executive session. Diba kapag executive session, syempre, dapat Confidential confidential yan. talaga. Hindi rin pwedeng ilabas ang personal information of a natural person other than the requesting party. Hindi rin pwedeng ilabas ang information pertaining to trade secrets and commercial or financial information that would seriously prejudice industrial, financial, or commercial competition. Ito medyo vague to, ha? Ano nga ba yung magiging seriously prejudice doon sa ating mga institutions, Yan. di ba? Kaya matindi ang debate nila dyan, friendship, doon sa mga exemptions na yan, na mga binabasa mo ngayon. Nandito din na classified information, ang information as privileged communications in legal proceedings by law or by the rules of court, and information exempted by law or the Constitution. So, yun yung mga highly sensitive because of the security threats, ganon, di ba? Yes, oo. Ano naman yan, friendship? Pag may kinalaman talaga sa seguridad ng bansa, no, na dapat hindi natin muna binibisto kung ano yung mga nagaganap, no? Parang kumbaga sa police matters or security matters, no? Pati yung mga halimbawa yung mga pakikipagrelasyon natin sa ibang bansa, friendship, no, na kung lalabas yung mga information tungkol doon ay masisira, no, yung relations natin with other countries, yun. So dapat maingat tayo doon sa mga bagay na yun. At yung mga bagay na personal din, friendship, no, katulad yung mga personal na mga ginagawa halimbawa ng mga politiko ay hindi naman na kailangan isiwalat, no, o ibuyang-yang sa publiko yung mga bagay na personal. So yun yung mga exemptions at nandoon ngayon yung init ng mga debate, friendship, sa Kongreso doon sa mga exemptions na yan na binanggit mo. At hopefully ay mabusisi na lang ng husto at maipapasa na nga. Sabi ni Senator Grace po, ina-expect niya na maipasa ito by the end of the year. Oo. Ayan, Friendship, ang maganda dito, pag may nagtanong, ano ba yung advantages of this bill? Di ba marami tayong bill, halos 3 na. Pero yung pinaka-updated o yung pinaka-bagong bill, ang kaibahan niya sa ibang bills ay, this proposed bill expanded access to financial information such as SAL-ins of government officials, and access to other kinds of information such as transactions by incorporating a provision making the posting or publication mandatory. Ayan, kasi yung mga iba, pag sinabing publication, kahit in conspicuous places, asan ba naman yung mga conspicuous places sa bulletin board na hindi mo ma-access, di ba? Precisely, oo. Tapos dito pangalawa, the public is spared the tedious work of trying to access certain information from different agencies when the information is made available in one portal, which is the official Gazette website or www.gov.ph, being the official publication for the following information. Yun yung mga legislative acts, executive and administrative orders, and other information. Ngayon po, all government agencies
are required to prepare a Freedom of Information Manual. Siguro pati ang local government Oh, yes, natin. friendship. Oh, kailangan din, no? Procedure of access, katulad ng request, receiving, waiting time, notification, grant, and payment. So, ang tanong dito, what will happen if my request is not granted? Ayun, may Ayun. mga penalty yan friendship Oo, na yun, no? una, Kung mapapatupad itong bill na ito, no? Yes. The government agency shall notify the person making the request of such denial in writing or through electronic means within 15 working days from the receipt of the request. Next, the notice shall clearly set forth the ground for denial and the circumstances on which the denial is based. Failure to notify shall be deemed a denial of the request for access to information. Ayun. So, Within kailangan sumagot. 15 working days, ha? At talagang, di ba, dapat may ground. Dapat oo, may actually, rason. matagal na to, Oo. ha? Medyo mahaba-haba na yung binigay na days para doon, ha? 15 days. working 15 working days. working days. Ibig sabihin, hindi kasama ang Saturday and Sunday. Following the proper procedure, denial of a request for access to information may be appealed to the head of the agency, then ombudsman, then a verified petition for mandamus may be filed in the proper court. The judiciary shall, however, will be governed by such remedies as promulgated by the Supreme Court. Ayun. So, kailangan ay maibigay nila kung ano Yes. nga ba ang dahilan kung bakit hindi talaga po pwede. And Tulad friendship niyan, kanina, diba? oo. Kanina bilanggit mo yung mga bulletin board. Sa importante din, nakalagay dyan, nakapaloob sa bill na yan, yung website. Kahapon, yung binabasa ko nga ito, no? Nagre-research tayo sa Freedom of Information at nakita natin yung website, kaya binuksan ko agad yung website ng Olongapo. Unfortunately, hindi siya updated, friendship. Dapat doon, bukod sa mga basic friendship, halimbawa, yung mga government officials na ay nandoon at yung curriculum vitae ay dapat nakalagay pala doon, nabasa ko, no? O nakalagay dito sa sinusulong na bill na Freedom of Information. So, hindi nga updated. Pati nga yung numbering friendship, subukan mong pumunta sa website ng Olongapo. Pati nga yung halimbawa, andun yung picture ng ating mayor, ng ating vice mayor, yung picture mo, nakasunod sa ang picture ni Kagawad Jong Cortez nga di ba ako yung pangalawa at siya yung pangatlo. So yung mga okay. hindi naman sa basic Oo. information lang yon, di ba? Friendship na dapat kino-correct at na inaalam at inaayos. Baka by term yun, third term niya na eh. Ikaw kasi second term mo pa lang eh. Baka di ba? Hindi, Pero friendship, dapat yung sila ni yun eh. Kagawad daw magkatabi. Di And ba? anyway, yun lang yung isa sa mga napansin ko at kulang na kulang talaga yung ating Sige website. nga, dalawin nga natin Oo, yan. so dalawin mo yan. www.olongapocity.gov.ph. Ayun. And friendship, nandyan na rin lang tayo. I-share ko na, di ba? Kanina binanggit ko na sumulat tayo sa ating mayor tungkol doon sa usapin ng ghost employees sa City Hall. So, if you may, friendship, basahin Sige ko po. lang, no? Na sumulat tayo noong September 1, 2014 kay Honorable Roland C. Paulino. Sinabi natin this representation has persistently receiving information that there are ghost employees receiving salary without actually working in the city government. There are also reports of nepotism in hiring of employees in different department offices in the city government. In connection with this and in line with your administration's trust of transparency and good governance, this representation would like to request for complete list of all government employees and consultants, including their designation and assigned offices. Trusting that your administration will live by its principle and hoping that this request will be given a favorable response. So yung ating sulat, friendship, para nga maiwasan na natin yung mga sabi-sabi kung ano-anong mga bulong-bulong sa Oo. paligid na ang dami-dami daw mga ghost employees. At ito yung sagot, friendship, Okay. no? Sige. September 3, 2014. Honorable Eduardo J. Piano, City Council, Olongapo City. Dear Councilor Piano, this is in reference to your letter dated September 1, 2014, requesting for a complete list of government employees and consultants in view of information received by your Office of Ghost Employees in the city. The undersigned categorically deny such information. The Commission on Audit can even attest to the fact that no ghost employees exist in the payroll of the city.
Previously, the city have complied with the directives of the COA regarding the anonymous report of ghost employees consultant, and the present administration have sufficiently proven that all the employees, be it permanent, casual, contractual, job order, or consultant, are actually working for their hard-paid job. In fact, all consultants are submitting their monthly accomplishment report before they will be able, or they will be avail to get their compensation. Thus, if the personnel have sufficiently proven that the information was baseless, then we can consider the same in case of permanent or regular employees of the city. Further, while the present administration's trust is transparency and good governance, makinig ka dito, friendship, merong paano dito, the same should not be made as an excuse to any attempt of fishing expedition, which may undermine the trust of our constituents due to the personal reason or motives, considering that all the transactions of the city are open for the public scrutiny. Question now is, why is it that only now that your good office is being concerned of Na said naman. alleged information Na naman. when during the past administration, the same issue is being questioned by the undersigned? Respectfully yours, City Mayor of Olongapo, Roland C. Paulino. So yun yung sagot, friendship. Ibig sabihin, ayaw nila magbigay ng listahan. Wala doon na binanggit na magbibigay sila ng listahan. Dahil ano naman daw, no? According to them, malinis yung papel at may COA audit naman. Actually, et cetera. friendship, napakaswerte mo dahil may sagot agad. Sa akin, last year pa, wala. Hanggang ngayon, then malamang nawala na naman ang mayor's friendship, office. Diba? Yun nga, yung matagal na nating hinihiling yung listahan Yun na nga yan through the Vice Mayor, our presiding officer, di ba? Na Oo. So vice maghanda naman sila sa yan, budget oo. hearing, malapit na yan, December, January. Kung gusto nilang magtago sa HR natin, iba na naman ang papupuntahin nila. Tingnan mo Oo, yan. Yun na nga. Oo. Hindi na Tapos naman nila papaatinin ang pinapunta. mga may alam. Kundi yung mga ano lang, rank and file na pwedeng sabihin na, ay wala po kasi ang aking boss. At saka Ganon. bakit ba, friendship, sa tuwina na lang na meron tayong mga kina-question, talatin nilang The past. Doon yung the past. Di ba meron kantang The Past? Pwede mo ipatugtog yan. Friendship, please. Pwede natin. Sige, minsan patugtugin natin friendship. No, na parati na lang binabalikan yung nakaraang administrasyon. Bakit noon hindi nyo tinatanong? Bakit Oo noon? nga. Unang-una friendship, nung nakaraang administrasyon na siya na ang mayor natin na si Mayor Paulino ay vice mayor ng Sanggunian Panglungsod, no, ng city, ay wala naman tayong Committee on Public Information noon, friendship. Yes. Ngayon na lang, no, na ipinasok natin yung committee na yan. At ano naman, yung intention naman natin ay maganda, friendship. Para nga mawala na yung mga usapin, yung mga chismis, yung mga bulong-bulungan. Pero sa ang daming korte, mga hindi pwede yan. May pinagsabihan na ako noon eh. Sabi ko, hindi po mahina pong klase or mahinang basis yung sasabihin mo na bakit dati, nung past, Precisely, di ba? oo. Parang Sabi hindi ko, pwedeng pag ganyan, kasi nasa kayo korte yung- na po, hindi po Oo. pwedeng anuhin niya ng judge na bakit yung dati, di ba? Oo, hindi yung basehan, no? At kayo na yung nakaupo dyan for, ano yun? Kayo na ba yung So, nakaupo idol. dyan? So, Hindi please, nga, parang napapansin ko, idol. Di ba? Parang ginagaya-gaya lang. idol ba yung nakaraan? Oo, parang gano'n na. So yun lang po, maganda po yung intention namin, yung sinasabing fishing expedition. I'm sorry po, pero yan din kasi, remember friendship, ilang beses ko rin binanggit yung salita na yan na fishing expedition noong nakaraang administrasyon, nung siya pa ay ating vice mayor, no? Sa dami rin ng mga hinihiling nila. Ganun din, no? Merong opposition noon, at merong opposition ngayon, nagkataon lang siguro, hindi naman sa pagbubuhat ng sariling bangko ng ating mga bangko of friendship na tayo bilang opposition, bilang minority members ng Sangguniang Panglungsod ay ginagawa natin ang ating trabaho at talagang binubusisi natin ang dapat busisiin dito sa ating pamalaang lungsod ng Olongapo. Idol. Sige, Yun. next na tayo. Actually, Sige, nasa ano okay, pa go lang ahead. tayo, ha? Third. Nasa third item pa lang tayong Alas first dos na. reading. Ayun. Okay, go ahead, friendship. Okay, draft resolution number 2014 R-86. Ito yung resolution expressing concurrence to the declaration of more or less 92,000. Ano po ba to? 92,403.5 hectares of land area in the city of Olongapo, thereby giving its approval or consent of the conversion of the area into an additional area or additional secured area of the Subic Bay Freeport Zone under Executive Order number 675. So, yan.
Number 5, item number 5, Draft Ordinance number 2014-0-24. Ito naman po yung tungkol sa ordinance requiring public motor vehicles like jeepneys and buses to reserve seats for pregnant women, senior citizens, and PWD. Hindi ba dati meron na to kay Senator Dick? Oo nga. At Diba? saka, Yung parang reserve given for- na yan, friendship. Parang pag sinabi natin, di ba, yung mga batas natin na sumusuporta sa ating mga senior citizen at PWDs, parang ano na yan eh. Parang andyan na yan, di ba? Oo nga, Well, anyway, okay. gusto lang siguro ni Councilor Jong yan, ano? Oo, Ni Councilor na-emphasize Jong talaga. Okay. na-emphasize yan. Draft Oo. Ordinance number 2014-0-25, an ordinance requiring food establishments and vendors to display and indicate calorie count of food and beverage items sold and served, in the interest of public health, balance, nutrition, and value for money. So, yung halo-halo mo, Madam Alona, ha? Lahat, may calories calorie, yan. ha? Ipapasara namin yung halo-halo stand mo dyan, ha? Well, maganda naman yung intensyon ni Councilor Jong at pero ayun, kailangan may public hearing kasi yung mga tao, no, yung mga may-ari ng restaurant, yung mga et cetera, Ang nakita malaking ko na trabaho nito yan. dati pa last year pa eh. Nakita ko yung sa McDo, meron silang brochure kung ilang calories, Yes, halimbawa yung mga isang ganun. burger, Oo, ganon. oo. So siguro doon niya nakita idea at lahat ngayon, pati lahat na nagsiserve eh. Sabi Pati dito, kinakainan natin establishments and natuturo, friendship. vendors eh. Oo nga, Oo, oo nga, oo. oo. Yung kaldereta, kung ilan ang calories nun, di ba? Yung bibingka, Diba? puto bongbong, Pag kumain pa naman si Madam Alona, talagang 2 servings. So, dapat yung calorie count nun times 2 agad, di ba? At anyway, sige po. Okay. Alamin natin Item yan. number 7, Draft Ordinance number 2014-0-26. Ito po yung ordinance requiring students residing in residential buildings and other similar structures to draw basic emergency evacuation plan. Ayun. Kaya lang, ang tanong ko lang dito, bakit students ang nire-require? Diba? Hindi ba dapat yung mga mismong may-ari ng ng mga establishmento na kung saan sila tumitira, diba? So, yun. And next is Draft Resolution number 2014-R-92, a resolution strongly endorsing to the Department DPWH, the proposal for the reclassification of Rizal Avenue Extension, Magsaysay Drive Extension, and 14th Street as National Road. So, magiging National Road, ito yung isa sa mga proposal. At item number 9, a resolution urging the people of Olongapo to support and vote for the heritage city of Vigan in its quest to be one of the new 7 wonders of the world. Yes, friendship, bago tayo magpatuloy, no, medyo may asikasuhin lang tayo na Yes. importante kasi may urgent tayong napapasok. So, babalik po ang Sanggunian Monitor, huwag kayong aalis. Mula sa lungsod ng Olongapo, ito ang Subic Broadcasting Corporation. Himpilan ng radyo, DWGO, 1008 kHz, kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. We accept Lady Bed Spacer. And don't you worry about the rainy season because we got it all under control. And for your safety, we got a 24/7 armed security guard with trained guard dogs and CCTV cameras. It is also well lighted at night. Plus, we have a backup generator set just in case the electricity is off, and a strong water system for everyday use. We are located at Purok 3D, Farmers Lane, Mayuni Street, Barangay Santa Rita, Olongapo City. Contact this number and look for Miss Libay.
Enjoy life while you're still young. Be mentally alert and energetic. Shape up. Give your body the calisthenic you need, which will help you improve. Come and enroll at the biggest gym in the city. G-Gym Bodybuilding, Karate, Aikido, Kickboxing, Taekwondo, Ballroom Dancing, and more. Call or text at 0927-518-7889. Look for Miss Jenny Escal, the manager, or see us at number 1 Lower Calaclan at the back of DWGO, DWOK FM Radio. We want you to visit our place too. G-Gym Bodybuilding. Life is beautiful if you know that health is wealth. The memories of life is the gift of Heritage Garden, Olongapo's newest and modern private cemetery. Heritage Garden is very well maintained to give your loved ones a peaceful, eternal rest. Come and visit us and avail of our reasonable rates. Life is everlasting at Heritage Garden. Heritage Garden at Tabacuan, Santa Rita, Olongapo City, with offices located at number 1 Lower Calaclan, Olongapo City, at DWGO, DWOK, or Civic Broadcasting Corporation Building, beside G-Gym, Olongapo. You may call the manager, Ms. Nida Nerpiol, at 223-2770. Kami po ang Urban Family Unified Youth Organizations at kayo ay nanonood ng Sanggunian Monitor. Yes, friendship, nagbabalik ang Sanggunian Monitor at sige, tapusin mo muna yung ating nasa first reading, no? Yes. At mamaya ay second reading at maya-maya ay meron tayong special guest, friendship. Abangan po ninyo. Okay, item number 10, draft resolution number 2014 R-99, a resolution approving the accreditation of Amelia Heights Neighborhood Association pursuant to Republic Act 7160, otherwise known as the Local Government Code of the Philippines, and its implementing rules and regulations. And item number 11, draft resolution number 2014 R-100, a resolution approving the accreditation of Kabalan Eta Development Association Inc. or KADAI, pursuant to Republic Act 7160, otherwise known as the Local Government Code of the Philippines, and its implementing rules and regulations. Item number 12, draft resolution number 2014 R-101, a resolution authorizing the city mayor to enter into and sign a memorandum of agreement with the DILG Regional Office number 3, represented by its regional director, Honorable Florida M. Dihan, regarding the project Communal Water System for ETA Community in Olongapo City under the Grassroots Participatory Budgeting Process or GPBP fiscal year 2014 and allocating 520,464 and 63 centavos as counterpart fund for the same. Item number 13, draft resolution number 2014 R-102, a resolution authorizing the city mayor to enter and sign the contract of lease or lease agreement with the winning bidder relative to the proposal for the development of the KBG complex or compound, also known as the Olongapo Civic Center Complex. Na yan, i-award na. So may nanalo na ba? Winning bidder? Nako, friendship, oo. At in-announce ba? Oo nga, dapat siguro himbingi tayo ng friendship, ng kopya at ng informasyon, update tungkol diyan. At saka ano ba to, friendship? So wala pa kasi mga draft na lang proposal or draft na legislative right. proposal. Ang nangyari kasi, friendship,
remember yung TOR? Wala pa yung draft resolution Oo. din. Yung pinapasa natin yan, o pinasa nila, ano, kasi tayong dalawa ay hindi bumoto dyan. At ang sinasabi nila ay ipinasa yan, pero hindi nangangahulugan daw na hindi na mababago yung TOR. So, pwede daw baguhin yon o kung ano man yung matanggal doon o dagdagan yon, no? At sabi ko, bakit hindi na ibabalik? Pag binago niyo yung TOR, hindi na ulit ibabalik yan sa Sanggunian? Sabi nila, hindi na. So, bakit ganon? Kaya nga. So, I medyo smell ano something fishy. Fishing. Ayun na. Fishing expedition. Item number 14, draft resolution number 2014 R-103, a resolution authorizing the mayor into a deed of donation with the University of the Cordilleras through its community arm, Project Helen, represented in this act by Dr. Leonarda R. Aguinalde in her capacity as Vice President for Administration and Center for Social Responsibility Director. Ayan. So, medyo magulo ang title. May deed of donation with the University of Cordilleras, pero hindi nakaspecify kung ano yung mga idodonate. donation na yon. Ayan. Siguro pa-specify natin. At syempre sa ating second reading, ipapapasa na ito. Okay. An ordinance abolishing the garbage collection fees for residential houses. Nako, Yan ang item number 1. Supposedly, dapat last Friday. Yeah, so schedule na natin to. Ay nagpa-schedule na ng hearing ang ating konsehal, Attorney Noel Atienza tungkol dyan. So we'll see a friendship, no? Pwede na natin papasayan at pag ipasok yan sa second reading at ipapasa na. Item number 2, draft ordinance number 2014-0-23, an ordinance adopting or approving the schedule of base unit value per square meter for land for general revision effective year 2015. At item number 3, draft ordinance number 2014-0-27, an ordinance appropriating the amount of 61 million for the acquisition of heavy equipment for flood mitigation as well as the indispensable preliminaries of the ferry redevelopment of the Olongapo Subic Bay Drainage Channel. So yan ang ating for first and second reading tomorrow sa ating session. Ayun, friendship. At Ayan. sige, friendship, mga kaibigan, wag po kayong aalis at meron po tayong interview sa ating dating mayor ng Olongapo City, former Mayor James L. Gordon, tungkol po doon sa issue na may kinalaman sa mga ghost employees, friendship, ano? So, babalik po ang Sanggunian Monitor, sandaling-sandali lang po at ihahatid na po namin sa inyo ang interview namin sa ating former Mayor James L. Gordon. Yun yun. Huwag po kayong aalis. We accept Lady Bed Spacer. And don't you worry about the rainy season because we got it all under control. And for your safety, we got a 24/7 armed security guard with trained guard dogs and CCTV cameras. It is also well lighted at night. Plus, we have a backup generator set just in case the electricity is off and a strong water system for everyday use. We are located at Purok 3D, Farmers Lane, Mayumi Street, Barangay Santa Rita, Olongapo City. Contact this number and look for Miss Libay. Enjoy life while you're still young. Be mentally alert and energetic. Shape up. Give your body the calisthenic you need, which will help you improve. Come and enroll at the biggest gym in the city. Gym Bodybuilding, Karate, Aikido, Kickboxing, Taekwondo, Ballroom Dancing, and more. Call or text at 0927-518-7889. Look for Miss Jenny Ascal, the manager, or see us at number 1 Lower Calaclan at the back of DWGO, DWOK FM Radio. We want you to visit our place too. Gigi Bodybuilding. Life is beautiful if you know that health is wealth. Kami po ang Urban Family
Family Unified Youth Organizations at kayo ay nanonood ng Sanggunian Monitor. Yes, nagbabalik po ang Sanggunian Monitor. At kanina po ay pinag-uusapan namin ni Friendship Tet Marsan yung tungkol sa mga ghost employees. At para magbigay sa atin ng kaukulang mga inputs, Friendship, dahil alam natin, medyo ma-experience itong ating i-interviewin natin ngayon. No? Ladies and gentlemen, mapalad po ang Sanggunian Monitor dahil guest po natin ngayong hapon ang dating mayor ng Olongapo City, si James Bong Gordon Jr. Mayor, magandang hapon po. Magandang hapon na Councilor Widit sa Councilor Tet. Yes, Mayor, kamusta na po? Ano na pong balita at tungkol dito sa ghost employees na gusto niyong iparating para sa ating mga kababayan sa lungsod ng Olongapo? Mukhang malapit na siguro ang All Souls Day. All Souls Day. Burn na kasi Mayor Oo nga, Berna. September, October, November. Kaya naglalabasan yung mga ghosts. Yes. So ano pa po ang tanong niyo sa akin? Kaya kayo tumawag. Yes, Mayor, kasi nga gusto naming malaman nung panahon nyo, paano nyo po iniiwasan ito dahil ngayon po sa kasalukuyan, ang dami pong mga nagsasabi, nagbabalita, nakakarating po sa amin, pini-PM po kami, tinetext po kami na marami daw mga ghost employees. Kaya po tayo sumulat sa ating mayor, sa kasalukuyang mayor, na humihingi po tayo ng listahan ng mga empleyado at mga consultants dito sa lungsod ng Olongapo. At yun nga po, sumagot siya pero hindi niya po, hindi niya po sinabi categorically na magbibigay po siya ng listahan. So, sa inyo bilang mayor, dating mayor po ng lungsod ng Olongapo, paano niyo po ito ginagawa ng paraan kapag yung mga tao sa inyong paligid ay sinasabing maraming ghost employees na... Kung na kailangan may sumulat ng yung formal letter. Yes. Natatandaan ko nung ako yung mayor for 9 years. Ang COA, sumulat, nagsabi naman, nag-order pa yata na lahat yung mga empleyado sa City Hall ay humarap sa COA. Lahat yung nakalista in person. So, ginawa naman yan At wala naman nakitang ghost employees. So, hindi ko alam kung bakit pinapagbintangan na naman yung administrasyon ko na may ghost employees or what, no? Pero kasi nasa kanya ngayon ang focus Nasa kanya ngayon ng spotlight. At nakikita ko maraming ghost employees dyan. Dahil kasi lumilitaw yan dahil kasi hindi pa uso ang Facebook. Ngayon meron ng Facebook, kaya kung titignan niyo yung Facebook, nakikita mo very apparent na may mga ghost accounts. Yes, Okay? Mayor. Oo. Kaya nga po namin napag-usapan to Mayor dahil isinusulong po namin yung Freedom of Information Bill na pasado na po sa Senado at ngayon ay nasa Kongreso na po at ine-expect po ng chairman ng Committee on Public Information and Media na si Senator Grace po na mapapasa po itong Freedom of Information Bill by the end of this year. Kaya nga Mayor, Hopefully nga dapat mapas yan para kung ano talaga yung kailangan tanungin ng mga mamamayan, yung public document, ay pwede nang i-disclose. Actually, ngayon naman pwede humingi ng public document, kagaya yung sulat nyo kay Accidental Mayor Roland Paulino, na dapat sagutin niya. Ayun nga po Well, fortunately naman, Mayor, sinagot naman. Kaya lang yung ating request. Oo. Palagi naman puro paninira. Wala naman nang ginawa siya. Ang project niya kung hindi chismis at paninira. Sa akin, masyadong negatibo palagi ang administrasyon niya. Yung administrasyon niya, dapat, they have to look forward. They are still living in the past. Parang nakatira pa sila sa nakaraan. Hindi sila naka-alis doon. Okay? Yan ang problema kasi. Nagkaroon tayo ng accidental mayor. Wala namang plano kung hindi nung nagkakampanya sila. Walang ginawa kung hindi manira. No? Manira. Kaya ganyan na nangyayari. Wala siyang plano because alam naman natin, aksidente lang yung nangyayari sa pagkapanalo niya. Not in his own making. Okay? Ngayon, tungkol naman sa aking administrasyon, Yes, ulitin ko ulit,
Ang Commission ng Audit naman ay nag-submit kami. Kaya nga, pinareport ko lahat ang mga nakalista na empleyado, no? sa City Hall, at yung mga kawa mismo ang tumingin in person. No? Yes. Wala naman lumabas na those. Oo. So maayos naman lahat yung ulat na nanggaling sa COA, Mayor. Maayos. Kasi Oo. tapos din. Ngayon, siyempre, ang ginagamit palagi ni Accidental Mayor Roland Paulino ay para iba yung issue sa kanya, hindi mapapunta sa kanya, tinuturo niya palagi, bakit hindi doon nung nakaraan? Siguro gustong bumalik ulit. No? Yun na nga po, Para, Mayor. Oo. Kaya parati po siguro, may must ganun. be a griever of history. Ano? Yes, Mayor. Nasa history book ko siya eh. Okay? Kailangan din yung mayor. Kailangan gumawa sila ng programa at sundin na yung programa para sa mamamayan natin, para umunlad tayo. Kaya lang, nakikita natin ang grade ng bagong administrasyon ngayon ay from the top 10, noon tayo, nung nakaraan, ay bumagsak. No? From number 8 tayo noon, number 5, nag-number 1 pa tayo noon, nasa top 10 tayo palagi. Oo. Ay bumagsak ngayon, nasa 118 ngayon. Mm-hmm. No? Yun sa Hindi ranking. gradual, hindi gradual downfall, kundi nose dive. No? Ayun, medyo malaking major issue yun, Mayor, na yung pagbagsak ng ating ranking sa competitiveness, no, ng syudad. Correct, siguro, dahil kasi maraming ghost employees, hindi alam kung ano mga ginagawa o walang ginagawa dyan, nag-grade mo yun, wala nag-perform. Mhm. Ayun, So, that is an indicator na meron nangyayari dyan sa administrasyon ng Accidental Mayor Roland Paulino. So Mayor, anong may advice nyo sa amin? Yun nga, sumulat kami at mukhang hindi naman po talaga ibibigay niya yung listahan po, yung kompletong listahan. So maghihintay na lang po kami na maaprubahan yung FOI bill para talagang mapipilitan po na mabigyan kaming mga mambabatas, no, legislator nitong kopya. Pwede naman ng mga insist yan listahan. Pwede naman bigyan ng copy ang presidente natin because Opo. ang local executive ay under the Office of the President, under the DILG. Okay? Yes, So Mayor. pwedeng sumunod kay Secretary Maroas o kay President Noynoy Aquino, copy furnished, na the public, anybody is excited na ilabas lahat ang listahan ng City Hall. Yes. Oo. Because taxpayers tayo, di ba? As a citizen, nagbabayad tayo as a city hall para pang sweldo sa mga empleyado dyan. Kailangan malaman natin kung sino yung mga sinisweldohan ng mga contribution natin na taxes just to City Hall at sa iba pa mga projects. Oo, tama po yun, Mayor. Kasi yun na rin lang po yung kanyang slogan, good governance and transparency. Kaya po hinihingian talaga natin, no, to be transparent and accountable. Mayor, ay sumusulat din tayo sa kanya. Pero ayun na nga, isa to sa mga naunang letter natin. Yung iba, Mayor, pinapadaan natin sa ating presiding officer, Vice Mayor, no. Actually, matagal na kaming nagre-request sa ating yung personal head at yung ating treasurer's office na meron kami kasing maraming mga katanungan ni Kagawad Tet Marsan at gusto namin sila sanang makausap sa mga hearing sa Sangguniang Panglungsod, pero mukhang hindi napagbigyan yung aming request, Mayor. So, yun po yung update. Si Mr. Roland Paulino naman may vice mayor siya noon He has all the access kasi siya yung second line officer sa City Hall, sa city government. Pumapasok siya. Ako, wala akong posisyon ngayon, pero alam natin, maraming employees dyan. Pero sa kanya, nandun sa City Hall. He has all the access. Mayor. Nung mayor ako, siya vice mayor. Oo, lahat ng machinery, no, Mayor, ay pwede at ang daming staff, mga department heads na pwedeng Pwede naman mag-grant siya ng aming umikot mga na requests. Pwede naman siya umikot na. Tignan yung mga empleyado na nagtatrabaho sa bawat opisina. Right, O Mayor. bakit niya ginawa yun? Yun nga, at ang- Anyway, tayo naman, ulitin ko na naman, nag-submit naman tayo sa COA Okay? At lahat yung mga empleyado ay humarap sa COA. No? Na para malaman kung yung pangalan naman doon sa listahan ng mga City Hall employees, whether consultant, contractual, or permanent, ay talagang totoo. Mhm.
Nagpakita naman lahat. So, walang nakitang multo. Okay? Maaari sa accidental mayor, napanood masyado palagi, paulit-ulit yung pelikulang Ghost. Okay? Anyway, maraming salamat, Mayor Bong, sa inyong time. Maraming salamat din. Yes, oo. At looking forward sa malapit na All Souls Day. Baka lumabas na, malakan na natin Advance mga Happy kaluluwa Halloween, dyan. Mayor. Advance Happy Halloween daw, Mayor, sabi ni Friendship Tetmarsan. Thank you, Ayan. Mayor. Parati po namin kayong tatawagan kung kailangan namin ng mga konsultasyon at yung mga knowledge na manggagaling po sa inyo bilang matagal na panahon na congressman at mayor ng lungsod ng Olongapo. So, Mayor Bong, again, maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak dito sa Sanggunian Monitor. Magandang hapon. Well, maraming salamat din na Councilor Idik and Councilor Ted. Okay. Bago tayo magtapos, Friendship Edicts, siyempre na pakinggan nila ang ating former mayor, James Gordon Jr. Gusto kong batiin ng happy birthday si Sir Darwin Pagyo ng Gordon College at si Kagawad Teodoro Danugrao ng Gordon Heights. At siyempre, ang ating mga city council monitors. Ito yung mga nagmamonitor sa atin at ang mga ating mga empleyado, syempre. Yes, at birthday friendship, yung kapatid ni Lek Go, the father of the famous Lolito Go, no? Yung kanyang tito ay birthday si Ayun. Edgar Go. So binabati namin siya ng happy birthday. Happy birthday po. Siyempre, binabati rin natin mga nakikinig at nagmamonitor sa City Council, lalong-lalo na Yes. po kay Miss Susan Fababier, si Doc Yay. Mavic Pulmano, Ate Gina Legaspi, Esther Rabago, Gina Legaspi, umulit, Giselle Bugayong, Jonathan De Castro, Tita Babes, Kuya Dave, Kuya Benny, Eri, Wendell, Kuya Nards, Alona, at syempre si Kuya Jekoy. Ayan. Nandun sila kasi Binab- hinihintay yung ating committee meeting, no? Ang mamayang Nagpatawag 3. tayo, friendship, mamayang 3 Ayan. o'clock doon So, sa ating People's Congress. Yes. At 7227. unfortunately, yung kay Tita Jen Villarmino ay makakancel. Ngayon, dapat, di ba, 2 o'clock siya? Oo. So, hindi hindi pa raw siya natuloy. makakapunta. And then, syempre, binabati rin natin ang Capstone at iFocus at ang Kiani, di ba? Wow. Ang nagpapagaling sa lahat ng uri ng sakit. Yes. I-announce ko lang ulit, Yes, Friendship Friendship. Edic, yung ating Civil Registration and Laws na seminar sa September 19, Friday, 1 p.m. po sa Kalalaki Elementary School. Ito po ay ikakandak ng PSA of Philippine Statistics Authority o yung mas kilala sa tinatawag na NSO. Meron din tayong People's Congress for the possible amendment of RA 7227 sa September 11, Thursday, 1 p.m. sa White Rock. At syempre, meron din tayong magkakaroon tayo ng fun run sa September 28. Friendship, kailangan pumunta ka dito. Kahit 3K lang. Talagang patatakbo. Ito ay kinandak ng DepEd, YMCA, and JCI Olongapo na may theme na Race to Change. September 28 po ito, Sunday, 6 a.m. sa East Tapinac Oval Track. Ang available na kilometers or route ay 3K at 5K. So, manggagaling sa Etot or East Tapinac Oval Track, magtatapos din doon. Sasali ka dyan, friendship, Oh, of course naman. Sabi ko nga kung pwedeng may 1.5K doon muna ako. Starter, di ba? Ayaw Okay. nilang lagyan. Anyway, yung Shining Star, ito ay nangangailangan ng female receptionist, 19 to 22 years old. Magdala lamang ng resume ngayon, 3 o'clock ng hapon. May interview sila doon mismo sa Shining Star Salon. Ito ay located sa Magsaysay Avenue sa tapat ng Max at sa tabi ng Mang Sa Inasal. taas ata ng Mang Inasal, friendship. So, sinong hahanapin nila doon? Yung ating kaibigan? Yes, Na kahit si- sino doon, sabihin nila ay mag-apply sila bilang female receptionist. Front desk, Inuulit no? ko po female, hindi pwedeng pa-girl lang, ha? So, 19 to 22 years old po yan. Pumunta na po kayo ngayon at i-print ang yung resume. Pwede kayong magpa-print doon sa office ni Kagawad Edic. Pwede rin. Oo. At of course, binabati natin yung ating mga momsies. Si former Kagawad Rosita or Rose Piano, na yung aking mother na tuwinang nanonood dito. And of course, si Mother Beth Marzan Daduya. Ay, naku, magagalit yun. Sinabi Sorry. mong Marsan, bet daduya Beth siya. Daduya.
Beth Lolia. Ayun. And friendship, bago natin malimutan, no, medyo malungkot na balita lang. Yung kasama natin dati dito, yung father ni Edsel Desierto, yung kanyang father na si Eddie Desierto ay sumakabilang buhay na po. At ngayon ay yung kanyang wake ay nasa Plaza Dos Barreto sa tabi po ng bahay ni dating Barreto Captain Nafarrete. And of course, nakikidalamhati din tayo sa pagpanaw ni Michelle Mandadero, no? Friendship na tinulungan natin kahapon. Yun yung tinext ko sa'yo tungkol doon sa hospital. Hindi na po ICU, nakayanan, diba? no? At siya po ay bumigay na. So nakikiramay po kami. Yung akin pong kaibigan at batchmate na si Ame Arellano ay pauwi ngayon dito sa Olongapo. Baka mamaya ay magkita kami sa wake. Ayun. At may Friendship. nag-text pa, meron pang pahabol? friendship, good PM po, kagawad Tetan, kagawad Etik. Pabati po ng happy birthday sa mga kapatid kong si Brussels, Franz Mirando or Frank Mirando and Alisa May Labrador. Pabati din po sa mother ko at sa sister ko po, lalo na po sa baby ko na si Alodia Mia Bulaon. Ayan. Inaanak namin yan na. Happy birthday okay. sa Oo. lahat ng mga nagba-birthday ngayon. Oo, ayun. Of course, ayun. Friendship, tapos na tayo. Mahaba yung ating pag-extend. Maraming salamat sa Kay Ma'am Dory. Kay Ma'am Dory. At nakita ko yan, binabati natin si Sir Randy Datu, ang controversial na Randy Datu. At mahusay na mamamahayag ng lungsod ng Olongapo. So, babalik po ang Sanggunian Monitor sa Webes. Friendship, baka wala ako bukas sa session dahil meron kaming emergency meeting, no? Nagpatawag ang ating PCL Region 3 President na si Marang Morales. Kasama namin si Alma Moreno at si Babylin Fernandez, no, yung chairman at yung president ng Philippine Counselors League. So baka wala talaga po ako sa session bukas. So bahala ka na, friendship. So, Kaya mo yan. Ingat ka doon, friendship. At syempre sa Maraming Thursday, sana ay makapag-programa tayo, pero yun yung schedule natin ng Ay, oo nga. People's Oo. Congress for the possible amendment of RA 7227. Hopefully makapag-tape tayo, friendship. Maski tape na lang, ano? Para hindi naman tayo na-absent dito sa ating Ayun. programa. So again, Hanggang sa muli. maraming salamat po. Friendship, Tet Marsan Estrella, sama-sama tayo sa Maunlad na Olongapo. Ayun, God bless, Godspeed, and good skills Olongapo. Olongapo is worth fighting for. Yes. Yan, friendship. Again, maraming salamat po. Ito po ang Sanggunian Monitor.